Ano tayo mag-deliver o kaya ay magsalita sa harapan ng uh, ng tao. Sa pag-deliver ng speech, pinaka-importante yung tatlong bagay. Unang-una ay yung busis. Ikalawa ay yung kilos. Ikatlo ay yung pagtingin sa harapan ng tao. No, yan. Busis, kailangan natin na mayroon tayong mga technique sa busis. Hindi pwede na Alhamdulillah, salatu wa salamu ala rasulillah. Mga kapatid, ang pag, ano sa mga magulang, mula umpisa hanggang dulo ay? Diretsyo na. di ba? Kailangan natin na yung boses natin, unang-una, ipractice natin na maging malinaw yung boses natin. No, maging malinaw. Ikalawa, yung bilis. Yung sura, kailangan medyo mabilis. Sa ibang mga pantas naman, ay hindi naman sobrang bilis at hindi naman sobrang mabagal. Paano natin masusukat yan? mag-record ka. At sa loob ng isang minuto, ay titingnan mo, bibilangin mo yung word na nabanggit mo. Hindi ka bababa ng 90 words at hindi ka susubra ng 120 words. Subukan mo mag-record. Mag-speech ka. Ha? Tapos si isang minuto. I-stop mo na isang minuto. Tingnan mo. Ilan yung quant? Words na nabanggit mo. Umabot ka ba ng 90? Sumubra ka ba ng 120? Kasi kung hindi ka umabot ng 90, parang medyo mabagal ka. Ha? Yun yung normal. Yun yung normal. Nakatamtaman, yun yung 90, between 90 at saka 120. Hindi naman maganda yung sobra bilis. Kapag sumubra ka na ng 120, sobra na, sobra na yung bilis. Tug -tug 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 -tug. Parang kabay na no, tumatakbo. Pag nakaupo ka dyan sa harapan niya, maliligo ka na. Oh, ba? Diba? Kasi sa sobrang bilis eh. Diba? Taba ka yung tono, kailangan timing tapos may pataas pa Hindi hindi puwede na puro pataas lang lahat. Tapos hindi na puwede na pababa lang lahat. Matutulog yung tao, 'di ba? Kailangan timing siya, no. Ah, mayroon siyang tabaka. Yung paghinto. Pag naghinto ka, hindi question mark, okay padam dam Mayroon Mainsan may nag naghihinto na question mark. Hanggang dito na lamang. Okay. <laughs> Di ba? Di ba? Question mark yun eh. Ha? Di ba? Yung kilos naman natin, no? At tanasuk malkalam kalam. Tugma sinasabi mo. Yung kilos mo, tugmasa sinasabi mo. Si Propeta Muhammad, sabi niya, Ana wakafilul yatimi yaumal ni filjanna. Ako sabi niya, at ang taong nagkup-kup sa isang yatim na walang magulang pagdating sa araw ng paukum sa paraiso ay ganito kami. Ibig sabihin, magkasama kami, magkatabi. No. Yung sinasabi mo ay tumutugma sa sinyas mo. Alam natin mga kapatid na ang haligi ng Islam ay lima. Tatlo yung inano mo, di ba? Oh, hindi tumugma. Kailangan na ang anim na haligi ng pananampalataya. Ayan, iman. O lima, mali. Kailangan tumugma. Yung anong sinasabi mo, tugma sa sinyas mo. Ganon si Propeta Muhammad. Okay, nagawa nyo. Sinyas ng katawan. Yung sinyas ng katawan ay kailangan din natin yan na magamit yung katawan, yung kilos natin. Minsan, magle-lecture tayo. ha Magmumuhadara tayo. Ganyan iba Alam ko na marami sa inyo ng mga experience. Ha? Tapos, sobra, sobra, sobrang kilos, no? Sobra yung kilos, parang, ha? Ah. Di ba? Napakaganda ng ating araw sa ngayon. Talagang, oh. Sumasayo ka na, sobra. Oh, nahihilo na yung tao at saka hindi na yung dapat. Hindi na dapat na gawin mo yung sobra. Hindi naman pwede na hindi ka nakikilos. <laughs> para kang robot, di ba? Alhamdulillah, hirabbil Para kang robot. Hindi naman pwede. Kailangan gamitin mo yung sarili mong sinyas na yung katamtaman na hindi naman sumusobra. Kasi kapag ka kilos ka ng kilos, ganun, hindi ka mapapakali. No? Yung mga eksperto sa pananalita, mapapansin nila na ikaw ay hindi ka sanay at hindi mo alam yung mga magagandang pamamaraan sa pananalita. La tala abya day. Huwag mong paglaruan ng sarili mong kamay yung dalawa mong kamay, no? Sa mga, sa mga saik, okay lang yung ganito, magsalita tayo. No? Magganyan tayo. Pero minsan naman, may mga tao na magsalita. <sighs> Bismillahirrahmanirrahim. <Disability. laughs> Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Al Malik yung middin. Di ba? Dahil ginagamot lang niya, sister, yung hiya niya, di ba? Kaya ka na stay. Pinaglalaroan niya yung kamay niya. Sabi niya, ano yan? Huwag paglaruan ang <laughs> Ah, oh, dalawang kamay. Oh. Dito naman tayo sa tingin, no? Ayan. Nakakagamot na sa atin ito, no? Unzur biharakatin batia. Tumingin ng mabagan. Ikalawa, tumingin sa lahat. Ikatlo, huwag tumingin sa iba. No? Unzur biharakatin batia. Pag nagsalita ka, nandiyan yung maraming tao. Yan. Salita ka, mga kapatid. Yung parang um, pinupokus mo rin sila tingnan. Yun. Kapag nagsalita ka, mga kapatid. Ha, <laughs> di ba? Di ba? Pangit yun? No. O, oh, nagsalita. Baka magulat yung mga tao, kala nila may nangyayari doon sa so, na. Kasi yung bilis-bilis. So. Okay. Ano yung kwan? Ikalawa? Tumingin sa lahat. Ha? Sa mga tao. No. Huwag kang tumingin na... Ang paksa natin sa ngayon ay nag ka. Pangit yun. Pangit. Oh. Hindi. Kahit na nag-iisip ka, doon ka pa rin tumingin sa mga tao. Pag doon ka tumingin, hindi mo nakuha yung wastong, ha? Wastong pamamaraan ng tinatawag na pag-deliver. Ayan. Tumingin sa lahat at huwag tumingin sa iba. No? Nakuha natin yung punto natin dito, no?